So, gaano nga ba katagal gaano nga ba katagal Stop it. dumating? Get some help. Bakit nga ba matagal to? So guys, paano nga ba ma-monetize? So, bale guys, para ma-monetize ka, kailangan mo ng 1K subscriber and 4K watch hour. So, pag na-achieve mo yan, ma-monetize ka na. And then, paano ka makakakuha ng pin? So, may requirements na naman po. Huwag kayong paisi-isi mga kapatid. So, paano nga ba makakakuha ng pin? So, kailangan po maka $17 to $18 kayo para maka-send kayo or maka-request kayo ng Hey, that's pretty good. So, kala nyo, madali lang yan. So, lahat ng bagay pinaghihirapan, kaya wag nating madaliin. Kasi minsan, pag minamadali natin, mas lalo tayong nagpifail. Kaya, Yung lahat totoo. ng paghihirapan, lahat ng nangyayari sa YouTube, paghihirapan natin lagi. Huwag tayong paisi-isi. Parang i-relate natin yan sa buhay. Kung gusto nating umasenso, huwag puro paisi-isi. Kailangan may tiyaga tayo na gumawa ng paraan para ma-achieve natin lahat Sinasaludoan kita. gusto natin sa buhay. So, what's up mga kahugot? Bale, for today's video po is a surprising moment po na nangyari po sa akin. Yung surprise, yung moment na to. Sino ba naman ang hindi ma-excite, lalo na sa mga small YouTuber na tulad namin, pag dumating na po itong Google AdSense natin. So, itong Google AdSense po, napaka-importante po sa mga YouTuber kasi dito na malalaman kung sasahod na tayo. Kasi yung nakalagay po dito is yan yung PIN para ma-verify yung address natin and para makakuha na po tayo ng sahod. Yes, tama kayo, sasahod na po ako. Sa tinagal-tagal ko ba naman nagsimula dito sa pagbablog, ngayon ko lang maaani ang pinaghirapan ko. So, bale, November 2020 pa ako na-monetize. And nag-request ako ng PIN is May 2. And then, dumating po yung PIN ko June 7. So, sobrang tagal. Kaya, very surprising talaga na magkaroon ka ng Google PIN. Kasi ito na yung purpose mo para mag-vlog ka. And ito na rin yung sign na hinihingi ko sa taas para ipagpatuloy ko itong pag-YouTube. Kasi nawawalan na rin kasi ako ng time para mag-YouTube. Kasi syempre, nag-edit ako, solo ko lahat. Tapos wala, hindi ko nakikita kung para saan pa yung pag-YouTube ko. Pero nung dumating to, syempre naisip ko, sabi ko dapat may content na talaga ako na tama. So abang-abangan nyo na lang po kung anong maiko-content ko. And for sure, maganda na tong kakalabasan ng channel natin kasi dahil dito, sa pin na to, nahanap ko na yung purpose ko at kung bakit ipagpapatuloy ko tong pag-vlog ko. Next vlog ko po is may kakulab na po ako. Surprise na lang po kung sino siya and abangan nyo pag-giveaway natin kasi sasahod na tayo. So, kailangan natin mag-effort sa mga ka-viewers natin, mga kahugot dyan. Keep going po tayo at mas lalo natin pagagandahin ang channel natin na to at magiging makabuluhan yung channel na to para sa mga viewers ko na sumusuporta lagi para sa akin.
So kung bago ka lang po sa channel ko, please support my channel. I-subscribe nyo po yan and click nyo yung notification bell para notify kayo lagi pag may bago akong upload and bago akong ipopost sa channel ko. So maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin, lalo na sa mga viewers ko. Thank you and stay safe kayo lagi. Bye-bye.